Pagkatapos ng matanggap ang mga merit points mula pagkumpleto ni Ming Xiein sa ibinigay sa kanyang misyon ay nagtutungo ngayon si GTN daw sa kanyang tinitirhan mamayang hapon. Binubuksan kaagad niya ang kanyang store para bumili ng two Transform Powers Avatar. Nagagamit ang 1,000 merit points niya kapalit ng 2 Transform Powers Avatar. Matapos na makuha ito ay kaagad niyang ginagamit ang avatar at ngayon ay nag-uumapaw na muli sa lakas at enerhiya si GT Yandao. Nararamdaman niya na ang enerhiya sa kanyang katawan ay dumadaloy ng walang hanggan na parang isang ilog sa kanyang mga meridian at dantian. Ang kanyang ring cultivation base ay babalis na tumataas mula sa heart aperture stage hanggang sa eye aperture stage ng mystic enlightening realm. Sa limang aperture ng Mystic Enlightening Realm Nucky, na kinabibilangan ng Heart Mouth Nose Eye at Ear Aperture Realm ay mabilis na siyang nakakapunta at nalalampasan ang apat. Maliban pa sa pagbili niya ng Two Transformed Powers Avatar ay bumibili rin ngayon si GTN daw ng dalawang reversal card. Sa paggastos niya ng isang libong merit points ay nakakatanggap siya ng dalawang reversal card na kaagad naman niyang ginagamit. Ang buong Jingting Mountain ay napupuno ng berdeng life energy na napupunta sa lahat ng dako. Matapos na gamitin ni Ji Tian Dao ay nararamdaman niya kaagad ang epekto nito at tinitignan ang kanyang itsura sa isang salamin. Napapakamento na lang siya na mukhang nasanay na siya sa napakabagal na galaw ng kanyang matandang katawan pero ngayon ay nararamdaman niya na mas magaan ang kanyang katawan na mas bata na siya ng 6 na araw. Napapaisip na lang si JT and daw na mukhang nawala ka agad ang kanyang 2,000 points sa isang iglap at hindi man lang nakabili ng ganoong karami. Para subukan muli ang kanyang swerte ay bumibili siya ng Lucky Draw. Nagrolyo siya ng lima pero pinasalamatan lamang siya ng system sa kanyang pagsubok dito at nakakatanggap ang kabuoang limang lock point. Naiiwan ngayong bakante ang loob ni JT and daw at hindi natutuwa sa naging resulta ng kanyang lucky draw. Dahil sa kanyang mga ginastos ngayon ay napapagtanto na lang ni JT daw na mukhang ang mga merit points na nakuha niya mula sa pagkumpleto ng mga hindi ganoon karami kagaya ng kanyang iniisip. Ang pinakamurang cultivation technique at mga armas sa loob ng kanyang store ay nagkakahalaga ng isang libong merit points sa pinakababa. Nagpapas siya ngayon siya na kailangan niyang hayaan ang kanyang mga disipulo na gumawa pa ng mas maraming mga misyon para mas mapahaba niya ang kanyang buhay. Kung magagawa niya ito ay makakakuha siya ng mas marami pang merit points at makakakuha ng mas magandang cultivation technique at mga armas mula sa store. Alam ni GT ang daw na sa kanyang kasalukuyang cultivation base ay magiging napakahirap para sa kanya na protektahan ang kanyang sarili kung umalis siya ng Jingting Court Mountain. Ang magagawa na lamang niya ngayon ay ang manatili sa kanyang bundok sa kasalukuyan habang pinuprotektahan siya ng kanyang mga disipulo para hindi siya humarap sa kahit anumang gulo. Kahit na ganito pa ay kailangan pa rin niyang itaas ang kanyang bantay laban sa pagtataksil ng kanyang mga disipulo. Tinatawag ngayon ni G.T. and daw si C. Yuan na kaagad na tumatakbo sa kinaroroonan niya. Inuutusan ni G.T. and daw ang kanyang pinakabatang disipulo na dalhin ang Four Treasures of Study mula sa Evil Sky Pavilion. Nang marinig ito ay namamangha na lang si Si Yuan dahil hindi nagsusulat ang kanyang master at palaging siya ang nagsusulat para kay Ji Tian Dao. Sinabihan lang naman siya ni Ji Tian Dao na hindi niya kailangang marinig ang mga reklamo ng batang ito kaya naman bilis na pumupunta si Si Yuan para kunin ito at dinadala ang lagayan ng tinta. Umupo sila sa sahig habang nagbubuluntaryo ngayon si Si Yuan na durugin ang tinta para makapagsulat na ang kanyang master. Matapos na durugin ito ay kinukuha na ni J.T. daw ang kanyang panulat habang maligalib siyang pinapanood ng kanyang disipulo. Nalalaman natin na saan nakaraang buhay ni J.T. daw ay isa siyang art student at kapag may libre siyang oras ay mahilig siyang magsanay sa calligraphy at nananalo pa nga siya sa mga paligsahan. Nagsimulang isulat ni J.T. daw ang pangalan ng lahat ng kanyang mga disipulo na sina Yu Zhenggai, Yu Shangrong, Duan Mu Sheng Sheng, Ming Xi Ying Yin Yin, Zhao Yu, Ye Changsen, Si Wuya, Zhu Honggang at Si Yuner base sa panahon na kinuha niya sila bilang kanyang mga disipulo. Ang mga disipulong ito ay tinuruan ni Jitian daw na gumawa ng lahat ng klase ng kasamaan at kinamumuhian sa buong mundo. Patuloy na nagsusulat si Jeetian daw at nagtataka na lang dahil ang pinakabatang disipulo niya ay nasa Divine Court Realm kaya naman ano na ang cultivation base ng kanyang pinakamatandang disipulo at kung mas malakas ba ito kaysa sa kanya. Kung ganito man ay papaano hinahayaan ng una at pangalawang disipulo ang isang matandang demonyo na katulad ni Jeetian daw na patuloy na mabuhay sa mundong ito. Maliban pa rito ay dapat naman sigurong alam ng nakaraang GTN daw lahat ng kanyang mga disipulong tinuruan niya ay kasing bangis ng leon at ang hansa na pagtaksilan siya isang araw. Napapaisip na lang si A kung may itinago bang alas ang nakaraang GTN daw nang nagsimula itong magturo sa kanyang mga disipulo bilang pangkontra sa mga ito kung sakaling pagtaksilan siya. Nasasayangan na lamang siya dahil ang pinakamahalagang bahaging ito ng alaala ng nakaraang G. Tian daw ay wala na at saan ba niya itinago ang mga makapangyarihang alas niyang ito. Napapansin ngayon ni si Yuan na napakalalim ng iniisip ng kanyang master at sinusubukan kunin ang pansin nito. Pinupuri niya ang kanyang master at ang napakagandang sulat nito habang tinatanong kung bakit niya sinulat ang kanyang pangalan. Sumagot lang naman siya at sinabing nagmumuni-muni siya. Ipinapaliwanag ni GTN daw sa kanyang disipulo na dapat itong ginagawa araw-araw lalo na at nagturo siya ng siyam na disipulo na gumagawa ng kasamaan sa lahat ng daku ng mundo na nagiging sanhi ng pagkakaroon ng malalim na galit ng mundo sa kanila. Inaamin ni GTN daw na siguro sa nakaraan ay mali siya. Kahit na ganito pa man ang kanyang sinasabi ay iniisip na lang niya na wala naman siyang ginawa at ang nakaraang GTN daw lamang ang gumawa ng masama at makikita ito sa mga pag-uugali ng kanyang mga disipulo. Sunod naman na tinatanong ni Si Yuan kung bakit niya kinuha silang siyang bilang kanyang mga disipulo at bakit siyam lang ang kinuha niya dahil sa kanyang abilidad ay maaari niyang buksan ang Ting Court Mountain at kumuha ng libu-libong mga disipulo. Kung ginawa niya ito ay siguradong walang susoy sa kanya sa buong mundo at ang mga miyembro ng Orthodox sect ay hindi man lang iisipin na kalabanin sila. Sa isang utos lamang ni G.T. daw ay maaaring wasakin ng kanyang napakaraming disipulo ang sino man natanggihan na sumuko sa kanila at ang lahat ng sisuko sa kanila ay yayabong habang ang mga kokontrahin siya ay mamamatay. Inilalapat ni Jita ng kanyang kamay sa taas ng ulo ng kanyang disipulo na inaakala nito na baka sesepakan siya pero hindi ito ang gagawin ni Jitian daw. Hinihimas niya ang ulo ng kanyang batang disipulo habang tinatanong kung bakit palagi niyang iniisip ang tungkol sa pagpatay ng iba. Tinatanong niya si Si Yuan kung nakalimutan na ba nito kung ano ang itinuro niya sa kanya na sinasabi lang naman niya na hinding-hindi niya ito hahayaang kalimutan niya. Ipinapaalala mo rin ni J.T. and daw na kagaya nga ng kanyang sinabi ay hindi lamang ang pagpatay sa ibang tao ang tanging solusyon sa isang problema. Hindi niya pinipigilan ang kanyang mga disipulo na pumatay ng iba pero dapat nilang isipin kung ito ba ang nararapat na solusyon base sa kanilang sitwasyon. Ibinibigay na halimbawa ni GT and daw na gusto ba niyang patayin ang mga walang kalaban-laban na ordinaryong tao na nagtatrabaho ng marangal sa kanilang buong buhay at lumalayo sa mga makamundong bagay habang gusto lamang na payapang mabuhay. Tinatanong ngayon siya ni G. daw kung ano ang unahing layunin nila bilang mga cultivator kung saan sinasabi ni si Yuan na ito ay ang pataasin ng kanilang cultivation base at lampasan ang tribulation at makaabot sa pinakamataas na level at makuha ang imortalidad. Selection ni ni GT and daw ay ipinapaalam na lang ni medyo na iintindihan na niya ito. Sumunod namang nagtanong ang kanyang disipulo kung ipagpapatuloy ba ng kanilang master na kumuha ng ilan pang mga disipulo. Habang binabasa ang kanyang tula ay may naiintindihan ngayon si GT and daw at tinatanong kung ano sa tingin ni si Yuan ang dahilan kung bakit niya kinuha silang sham. Sinasabi naman ni Si Yuan na dahil ito sa kanilang natatanging talento at ang lahat sa kanila ay mga henyo pagdating sa cultivation. Nagsimula ngayong tanungin ni Jita ng kanyang disipulo kung ano ang nakikita niya sa mga pangalan nila. Nagsimulang ihaay ni Jitian daw ang kanilang mga pangalan at bumubuo ito ng isang napakagandang tula. Ipinapaliwanag ni Si Yuan na ang bawat isa sa mga salita na matatagpuan sa tula ay makikita rin sa mga pangalan ng siyam na disipulo. Napapansin pa ni si Yuan na mukhang may isa pang nawawalang salita yon ay ang karakter na Shi. Naiisip ngayon ng kasalukuyang Jita na kung talagang naghanap siya ng mga disipulo base sa tulang ito ay dapat na hindi lamang talento ang dahilan kung bakit siya kumupkop ng mga disipulo pero napapagtanto niya na ang mundong kinaroroonan niya ngayon ay hindi katulad ng kanyang nakaraang buhay kaya naman papaano alam ng nakaraang Gita ng tungkol sa tulang ito. Dahil sa mga napapagtanto niya ngayon ay naiisip na lang ni G.T. Andaw na baka katulad niya rin ang nakaraang G.T. daw pagdating sa kanilang pinanggalingan. Dama ko naman tayo kay Ming na lumilipad sa itaas ng isang syudad at makikita mula sa kanyang teknik ang berding enerhiya habang lumilipad. Kaagad na napapansin ng mga tao si Ming Shi na lumilipad at napapaisip na lang kung isa yung immortal. Masayang lumilipad si Ming Shi Yin habang dala ang kanyang bag na naglalaman ng mga kayamanan. Natutuwa siya dahil sa wakas ay nakalabas na siya ng Jingting Court Mountain at gusto niyang magsaya muna bago bumalik. Nakikita niya ang mga mabababang nilalang sa ibaba na namamangha sa kanyang presensya na pero nasa magandang mood siya sa araw na yon ay hindi na niya sila papakialaman at maghahanap na lang ng ilang magagandang babae para magsaya pero hindi niya ito itinutuloy dahil natatakot siya kay GTN daw lalo na at may nilalaro itong bagong rutin at kailangan niya munang sundin ang kanyang kagustuhan. Nagpapas siya na lang si Mingchi na maging isang mabait na tao sa araw na yon at ibigay sa mga mabababang nilalang ang mga ginto at mga alahas na nakuha niya mula sa mga mountain bandit na nangahas na atakihin ang pamilya ni si Yuan. Pinapakawalan niya ngayon ang lahat ng laman ng kanyang lalagyan na nahuhulog sa mga tao na nasa loob ng syudad. Sinusubukan nilang iwasan ang mga piraso ng ginto habang ang iba naman ay nagkakagulo na kunin ang mga ito. Habang patuloy sa kanyang paglipad si Ming Yin ay pinupuri siya ng mga tao sa ibaba na isa siyang Diyos na nagbibigay ng kayamanan na napadaan lamang sa kanila. Dahil dito ay nakakatanggap si Ji Tian ng devout worship ng 35 na tao na binibigyan siya ng 350 merit points habang minamasahe siya sa kanyang upuan ni Si Yuan. Pagparaan ng labing lima na minuto ay nakakarating na ngayon si Ming Shiyain sa Tiger Ridge at habang nakatayo sa isang nga ay pinagmamasdan niya ang kuta ng ikawalong disipulo. Sa loob ng kuta ni Honggang ay isinisigaw ng isa sa kanyang mga alagad para ipaalam sa kanya na ang isang cultivator ay ninanais daw na makita siya. Habang nakahiga pa rin sa kanyang tulugan ay sinisigaw niya ang kanyang alagad na ito na paalisan ang bisitang ito dahil iniistorbo niya ang kanyang pagtulog. Gusto niyang sulitin ang tulog na ito dahil hindi pa siya nakakatulog ng maayos sa nakaraang mga araw sa pag-aalala sa kanyang kaligtasan. Sa wakas ay magagawa na rin niya ang makatulog ng maayos. Ayaw tumigil ng alagad na ito sa pagpapalam sa kanya at pinipilit pa na sabihin ang mensahe ni Ming Shihin. Sinasabihan ngayon siya ni Honggang magsasalita pa ang bisitang ito ay dapat niya siyang kapunin at ipakain sa mga halimaw na nasa likod ng kanilang kuta. Nang marinig ito ni Ming Xin ay nagsimula siyang tumawa mula sa isang madilim na bahagi ng kuweba. Tinatawanan niya ang kanyang kapwa disipulo at tinatanong kung bakit ito takot na takot na nahulog pa ito sa kanyang hinihigaan. Kagad na binabati ni Honggang ang kanyang senior brother at pinapaalam na tinakat pa siya nito dahil inaakala niya na baka ito ang kanyang master na naruroon para patayin siya pero ito lang pala ang kanyang ikaapat na senior brother. Pinagsasabihan yun ni Ming si Honggang na napakalakas pa rin ang loob nito na tawagin siyang brother. Tinatanong ngayon ni Honggang si Ming Yin kung bakit siya napaparoon at kung nagdesisyon ba itong samahan siya doon. Kagaya nga ng sinasabi sa kanya ni Honggang ay ang Jingting Court Mountain ay hindi para sa kanila at ipinapangako niya kay Maing na kung sasali siya dito ay sisiguraduhin niyang magiging siya ang deputy chief ng kanyang gang. Tinatanggihan naman siya ni Ming Shihin at sinasabi na pigilan niya ang kanyang pag-aalok ng ganito na lubos namang ipinagtataka ni Honggang. Nagsisimulang lumapit si Ming Xiyin sa trono ni Honggang pero pinipigilan siya ng mga alagad nito. Tinatanong ni Ming Shihin si Hongkong kung gusto ba niyang panatilihin siya at pasalihin sa isang napakadugyot na lugar. Tinitignan niya ngayon ang nakakatakot ang mga alagad ni Honggang at sinasabihan ang mga ito na umalis sa kanyang harapan. Si Honggang naman ay agad na pumupunta sa trono at ginagabayan ng kanyang senior brother para makaupo dito. Gusto niyang tratuhin ng napakaayos ang kanyang senior brother habang kumukuha ng kanyang sariling upuan para samahan nito. Habang nakaupo ay ipinapaalam ni Ming Shihin kay Honggang na naruroon siya at para sa isang misyon at alamin ang tungkol sa isang bagay. Nagsisimula niyang tanungin si Hong Kong nasa likod ba siya ng pagdadakip sa mga miyembro ng C-Family ng Anyang. Mabilis na tumatanggi si Honggang at sinasabi na wala itong kinalaman sa kanya. Pinipilit naman siya ni Ming Shiyin at sinisiguro kung talagang walang kinalaman si Honggang dito. Nagsisimulang mangako si Honggang na wala siyang kinalaman dito at hindi siya mangangahas na galawin ang pamilyang yon dahil ito ang kinabibilangan ng kanilang junior sister at gaano pa man siya kademonyo ay hindi niya ito gagawin. Nagsimulang ipaalam ni Ming Xi na pumatay siya ng isang buong grupo ng mga Mountain Bandage at sinasabi ng mga ito na may sumusuporta sa kanilang grupo at bago mamatay ang isa sa mga ito ay binanggit nila ang Tiger Ridge Gang ni Honggang. Nagsisimula ngayong ipaliwanag ni Honggang ang kanyang sarili at sinasabi na sa mga nakaraang taon matapos niyang itatag ang Tiger Ridge Gang ay marami siyang nakaalitang mga Orthodox Cultivator para magkaroon ng katayuan. Ang suni Honggang ay may plano sa kanya ng masama at ginagamit ang kanilang pangalan para siron sila. Wala namang pakialam dito si Ming Shi Yin at sinasabihan siya na mas mainam kung bumalik siya kasama niya para makita ang kanilang master. Nagsimulang kabahan ngayon si Honggang at nasisire nito ang maliit na upuan na kinalalagyan niya. Nagsisimula siyang huwag makaawa sa kanyang fourth senior brother na huwag itong gawin sa kanya lalo na at hindi ba may tinamong pinsala ang kanilang master. Nagmamakaawa siya na magbulag-bulaga na lang sa kanyang presensya at hindi na niya dapat maging ganoon kaseryoso pa dahil aalis rin naman siya ng Jingting Court Mountain sa hinaharap. Nang marinig ang mga salitang ito mula kay Honggang ay sumisigaw na lang si Ming para tumahimik ito. Ayaw niyang tanggapin ang mga salita mula sa isang traitor at utusan siya na gumawa ng kataksilan kaya naman inuutusan niya si Honggang na lumuhad sa kanyang harapan na kaagad naman itong ginagawa. Sa loob naman ng Jington Court Mountain ay naruroon lamang si Gita na nakakatanggap ng notification mula sa system na binibigyan siya ng 200 merit points mula sa pagpapaamo kay Honggang. Napapakomento na lang siya na napaka-interesante naman ang ginagawa ngayon ni Ming Shihin Habang buong pusong nagmamakaawa at lumuluod sa harapan ng ikaapat na disipulo ay inaamin ni Honggang na nagkakamali siya sa kanyang sinabi at ginawa. Nagsimulang ipaalam ni Ming Mingxin kay Honggang na ilang araw lamang ang nakakaraan ay nagawang talunin ng kanilang master ang top 10 nascent soul tribulation realm expert ng Cultivation World kaya naman bakit napakatapang pa rin niya na dumihan ang pangalan ng kanilang master. May pinuplano si Ming Mingxin sa kabila ng kanyang mga salitang ito para ipaalam kay Honggang na unti-unting bumabalik ang cultivation base ng kanilang master at malapit nang magtapos ang mga masasayang araw ni Honggang. Para subukang kumbinsihin ang kanyang fourth senior brother ay iniaabot na liham si Honggang dito. Habang binabasa ni Mingxian ito ay ipinapaalam ni Honggang na ang sulat na ito ay mula sa ikapitong disipulo at naniniwala siya na kung anuman ang sinabi niya sa sulat ay dapat na magbigay ng impormasyon sa kanya. Ipinapaliwanag ngayon ni Honggang kay Ming Shi Yin na sinabi sa kanya ng ikapitong disipulo na si Si Wuya na ang cultivation level ng kanilang master ay nasa perfected stage na ng tribulation at sinubukan ng kanilang master na magkaroon ng breakthrough sa isang mas mataas na level ilang beses na dalawang daang taon na ang nakakaraan pero hindi siya nagtagumpay. Dagdag pa dito na noong inatake ang kanilang master ng top 10 experts ay may nakakita sa kanya na nakatanggap ng pinsala mula sa mga eksperto. Dahil sa pinsalang natanggap na ito ng kanilang master ay papaano niya nagawang may pabalik ang kanyang cultivation base. Tinatanong ngayon ni Ming Shi Yin kung ibig sabihin ba ng liham na ito ng ikapitong disipulo ay may ginamit na isang uri ng sekretong droga ang kanilang master para ipabalik ang kanyang lakas. Kinukumpirma naman ito ni Honggang at sinasabi na dapat na alam nilang dalawa ang cultivation base ng kanilang senior brother at hindi siya mas mahina kaysa sa kanilang master pero kung ganoon man ay bakit hindi pa rin siya gumagawa ng kahit anong aksyon at pinagtatangkahan ang kanilang master pagkatapos ng napakaraming taon. Ipinapaliwanag lang naman ni Ming Shi Yin habang inilalaglag ang liham na walang nakakaalam kung gaano karaming nakatagong alas ang kanilang master. Sinasabi lang naman ni Honggang na wala siyang pakialam dito at kahit nag-aano pa man karami ang itinatagong alas ng kanilang master ay magkakaroon din ng katapusan ang buhay ng kanilang master isang araw. Nakakasiguro siya na mamatay din ito sa loob ng maikling panahon. Nagse-seryoso na ang mukha ni Honggang pero nagsimulang sabihin sa kanya ni Ming -Shi na ang lahat ng mga sinabi niyo ay wala sa liham ni si Wuya kaya naman papaano niya naintindihan ang lahat ng ito. Habang patuloy pa rin sa kanyang pagpapakita ng nakakatakot na mukha ay sinasabi niya sa kanyang fourth senior brother na mali ang ginagawa nitong pag-iinsulto sa kanya dahil may utak naman daw ito. Ipinapaalam lang naman ni sa kanya na nakalimutan niya ang tungkol dito at isang insulto sa mga baboy ang pagsasabi na may utak siya ng isang baboy kaya naman tinatanong niya ulit siya kung ikaanim ba o ang ikalawang disipulo ang nagsabi sa kanya tungkol dito. Nawawala na ngayon ang pagkukunwari ni Honggang at ipinapaliwanag habang nanginginig na siya talaga ang nakaisip nito at walang tulong ng kahit na sino para mapunta sa ideyang yon. Pinapabayaan na siya ni Ming Shiyin at sinasabi na ayaw na niyang kalkalin ito kung ayaw niya talagang sabihin lalo na at nakikita niya kung gaano siya natatakot ngayon. Ipinapaalam lang ni Ming Yin na naisip na rin niya ang tungkol sa parehong bagay na nabanggit sa liham pero ibahin niya raw siya sa kanya dahil buo pa rin ang respeto niya sa kanyang master. Nagtataka dito si Honggang at hindi maintindihan kung bakit pa nito pinipiling manatili. Idinadagdag pa ngayon ni Min na ipaalam kay Honggang na ang kanilang master ay patuloy sa kanyang cultivation sa loob ng Jington Court Mountain kaya naman hindi siya makakaalis dito. Pinapayuhan niya si Honggang na dapat manatili nalang muna siya sa Tiger Ridge at hindi magdulot ng kahit anumang gulo kung saan-saan. Dapat na lang daw siyang magpasalamat dahil hindi siya inutusan ng kanilang master para patayin siya. Sa pagkatawa at pasasalamat na rin sa ginawang ito ng kanyang fourth senior brother ay tumetalon at lumuluod si Honggang para magpasalamat sa kanya. Bago pa man umalis si Ming Yin ay sinasabihan niya si Honggang na dapat niyang hanapin ng tungkol sa mga mountain bandit na yun na nagtangkang atakihin ang pamilya ni si Yuan para naman may maisagot siya sa kanilang master. Habang patuloy na yumuyuko ay ipinapaalam na lang ni Honggang na sisiguraduhin niya na maghahanap at magsasaliksik tungkol sa bagay na ito para may masabi sa kanya. Lumilipad na ngayon papaalis si Ming Xiyin An na nagiiwan ng kanyang berding enerhiya sa ere. Nagsisimulang tumayo si Honggang mula sa kanyang pagkakaluhod habang nilalapitan siya ng isa sa kanyang mga alagad na tinatanong siya kung ayos lang ba ito. Nagtutungo ngayon si Honggang sa kanyang trono habang gumagaan ang loob. Ipinapaalam niya na ayos lang siya at dapat silang lahat na kumalma. Naaalala na lang nito ang kanyang seventh senior brother at tama nga talaga ang sinabi nito sa kanya bago pa man ang pagdating ni Ming